Sa ikalawang pagkakataon, muling nagningning ang Pangasinan Polytechnic College nitong Biyernes, December 5. Hudyat ito ng pagsisimula ng taunang Siliwan Christmas Lighting Program. Dito, itinampok ng mga estudyante ang kanilang talento sa mga aktibidad gaya na lamang ng pag-awit at pagsayaw. Pero ang pinaka-inaabangan ng lahat ay ang iba't ibang entry ng mga estudyante sa makukulay na water lantern. Ito kasi ang pinaka-highlight ng selebrasyon, ang malikhain at makukulay na water lantern na pinapalutang sa paligid ng PPC. Gawa ito mismo ng mga estudyante na naglaan ng oras upang maipakita ang kanilang kahusayan sa pagiging malikhain. Layon din ng aktibidad na ito na ipakita ang ganda, kultura at mga produktong sumisimbolo sa lalawigan ng Pangasinan. Bahagi rin ng programang iba't ibang song and dance performances na inihanda ng mga mag-aaral. Sa pamamagitan ng Siliwan 2025, muling naramdaman sa Pangasinan Polytechnic College ang diwa ng Pasko. Isinagawa ang Siliwan bilang pagpapatuloy ng tradisyon ng pamantasan simula nang ito ay opisyal na nagbukas noong Agosto ng nakaraang taon. Ang makukulay na lantern, Christmas tree creation contest at layag boat lantern making contest ay nagpakita ng pagiging malikhain ng mga estudyante. Labis naman ang tuwa ng mga estudyante sa aktibidad na ito. Ang Pangasinan Polytechnic College ay isa sa mga programa ni Governor Ramon V. Gico III kung saan layo nitong suportahan at mabigyan ng edukasyon ang mga kabataang Pangasinense na hindi kayang makapag-aral sa mga pribadong kolehiyo. Target din ng gobernador na magdagdag pa ng iba't ibang campus ng PPC sa iba't ibang mga bayan ng Pangasinan. Matatanda ang December 2, 2024 nang una ring ipagdiwang sa PPC ang Siliwan at asahang magiging taon-taon na ang pagdiriwang na ito. Valerie Dismaya or NG News.